kalami dito, mga anami, manghinis rami kaldero, manghurnal mi, magkuan-kuan nami dito sa kuan, sa kanal mo no? Skala gani no sa Davao de Oro. Sige gani no. Yami yung Dili ba ingnon ako ni Oy, magko. ano, dili kasi ayon na. Dili man magkuan naman kag video. Sige na. So, Ayo pag ingon ingog walay trabaho kay umay walay trabaho kay dili man sa mo survey ma magkuan naman sa video. So, mo na to gikat na ako. Ayaw mo ko gitigaman mo ko gitikon. So, akong mama kay mga lakar rin taon min tawon, mga anamin ka uling-uling na gani mi dito. Mano? Wala sa unya kay kuan ka nang mamaka lang taon mi kauban na mo mong iro. Nya, wala na jud mi pang sudan guys, mga laka na lang gani mi. Ano? tanang di na matingin mo siguro ni. Lalo. Ano? Mungisi mo ka paingog paano? Ayaw, sige mo. Mungisi mo. Yung mama ko po na hindi po nakakapagsalita. Di ba ma? Ayun ka na atay be. Sa mukha na yung Dili ka ni mo storya no. Sige. Kaya po, sana po i-grant nyo po yung application ko po para po sa Scholar, para po makapagtapos po ako ng pag-aaral, di ba ma? ay lagi katawa lagi. Mukha ni mo eh. Tapos, ay, Sa mukha. wala nga kayo, mo na po dahil, dapat mga mag, ano ba? Mga, paano ba? Sige. Kaya po, gusto ko pong mag-grant po yung application ko po sa Scholar po. Di ba, ma? Istorya. Di mo na istorya ng ama ko. Sige. Di ba, ma? Sa mukha yun na lang tayo. Kasakit ang tila. Bawa na gabi. Ulat. Sa mukha. Ulat sama. Sige lang. Ano po masasabi niyo? Ma, Nahihirapan ako. nahirap. Nahihirapan to na ito. Pepe, istorya. Di man dapat kami istorya, ma. Awa na ko dito. Kawin.